Hi guys, amazing life to all. Welcome to Amazing LVTV. Ito tayo guys sa Pure Gold Makati. Ito yung ating ilo-lunch. Ayan, ang ating binili sushi. At ito na rin yung ating bubukbangin. Ititikman natin itong mga pudding. Ayan. Tikman natin guys ang ating mga biniling food. Ayan. Thank you guys sa inyong lahat. Tayo ay naka 2K subscribers and counting na guys. Salamat. Vitamin for the Soul vlog. Nanin Kikay and Tom. Inspiring Content USA. Thank you. Madam Mirna Lawrence, Kapitbahay USA. HB Kitchen USA. Simple One from Florida USA. Thank you so much. Latin American Official. Princess Carla, Madam Yola Pitan. Thank you so much. Yang Nishimura from Japan. Thank you din. Ayan, nagugutom na ako guys. It's 3 o'clock na. Magla-lunch pa lang. Nag-breakfast naman ako kasi kanina guys. Ayan. Busy lang mag-vlog. Ayan. Uminom naman ako ng milk kanina. Mga 1 hour ago. Soya milk yung aking iniinom. Aking favorite. Na binibili rito sa Pure Gold Makati guys. Wala kasi nito sa Circuit Makati. Kaya dumadayo pa akong bumili nito dito guys. Ang aking soya milk. Ayan. Ipapakita ko ang dinaya kong bilhin. Ito guys, ang dinaya kong bilhin dito sa Pure Gold Makati. Wala kasi nito sa Circuit. Ayan. Meron siya niyang nakapack guys. Nakapack ito by 6. Ayan. Yan yung aking drink. Madalas ko itong dinner drink. Soya milk. Ayan. Salamat sa inyong lahat guys sa laging pumupunta sa aking premiere and live stream. Thank you so much. Ate Marilyn Bitache, thank you. Joan TV channel, Michi Manalo, Pia Melo team, thank you so much. Team Jesus Christ Worldwide, Boy Sakalam TV from Bicol, Bertong Lagalog from Saudi, thank you so much. Mama Jacqueline Rosco Vlog, Glenn DC Vlog, Mama Iday Vlog from Las Vegas, Madam Chris Lawson Vlog. Ayan, thank you so much. Team Jesus Christ Worldwide. Ayan. Arisal Vlog from Taiwan. Thank you so much din. Buksan ko na kaya guys. Habang kumakain. Ayan. I-shout out ko kayo ulit. Ayan. Kain tayo guys. Ayan. Eat more veggies. Ito yung aking veggies. Soya milk. Ayan. Wala tayong veggies for today. Ang ating drinks ang veggies natin. Ayan. Binubuksan ko na guys. Ayan. Para makakain. Sinira ko na. Hirap kasi. Ang hirap kasi mag-vlog habang kumakain. Wala naman akong dala stick. Ayan. Let's eat. Ayan. Let's the food muna. Let's eat guys. Paano pa ba ito ilalapag? Paano ba kita ilalapag nang hindi ka mahuhulog? Saglit lang. Ayan. Buksan din. Ayan. Mauubos ko ba ito? Mamumukbang. Ayan. November 16 tayo guys. It's Wednesday. Ayan. Nilagay ko na rito guys yung sauce.
Ito yung sauce natin, guys. Sushi. Nilagay ko na rito sa lalagyanan. Sino ba na? Guys, hindi ko na i-shout out dyan. Ayan. Sa mga susunod na lang, guys, ha? Kung sakaling hindi ko kayo ma-shout out. Ayan. Ito, lagyan na rin natin ito, guys. Itong ano. Ito yung ano, yung mga, ano yung maanghang. Yan, nilagay ko na, guys. Ayan, anahin na nitong ating patang ko rito, guys. Ayan. Tatakpan na natin muna yung pudding. Ayan. Halu-haluin natin, guys. Ito yung sauce ng ating minumukbang. Pinagsalo-halo ko na yung mayo. Ayan. Kain tayo, guys. Sarap. Sarap, guys. So, yung ating ano, ilan ba yung ating 5, 10, 15? Ilan na ba yung naka? Ito yung pangalawa, guys. Ito yung may kani. Dalawa lang yung kani. So, yung iba, ito na. Ayan, para masama sa screen yung sauce. Ilang calories kaya ito, guys? Itong ating minumukbang, ilang calories ba? Ayan, ayaw-ayaw, ah. Hi guys, Wednesday today, November 16. Ang ating binili, guys, ay tigwa 120. Ayan. 120 sa Pure Gold. Kaya ang ating lunch. Kain pa more. Parang sa susunod ko na lang ito mamumukbang. Strawberry pudding. Busog na kasi ako, guys. Busog na agad ako. Inaya ko sanay na maraming kain, guys. Bawal naman kasi. Ayan, mag-dessert na kaya ako, guys. Busog na ako eh. Mamaya ko na makainin yung iba. Kaya lang baka mapanis na. Busog na ako agad, guys eh. Magmi-milk na lang ako, oh. Sa ibang araw ko na lang umumukbang, guys, yung mga pudding na ito. 6 na pudding. Ayan, sa isang araw ko na lang imumukbang, guys. Kain tayo, guys. Yummy. Hindi na kaya, guys. Madam Malubates, thank you so much. Sino ka ba hindi ko na bate? Hindi na kaya, guys. Iinom na ako. Next time ko na lang ito imumukbang. Itong pudding, ito na ako. Busog na talaga, guys.
Hindi na kaya ng powers. Inumin ko tong sabaw, guys. Sayang naman, babalutin ko pa yung sauce. Kainin ko na nga, nakakainis. Nakakainis. Balutin ko pa itong sauce. Hindi na talaga kaya. Ayan. Hindi na kinaya ng powers, guys. Nahinaya na ako dito sa sauce. Kaya bawal na ako mag-dinner, guys, mamaya. Hindi na kaya talaga. Susunod na araw na lang to, guys, ha. Hindi na kaya magmukbang. Sobrang busog ko na, guys. Hindi na makahinga. Then, iinumin ko na itong ating gulay, soya milk, strawberry flavor. Ayan, sa mga hindi ko na shoutout, guys, sa susunod na lang. Ayan. Thank you so much, guys. Eat more gulay. Gulay is life. God bless us all. Sarangit.